Isa pong pinagpalang Friday morning, mga katots at mga ka-quarantine. Naghang uli. Bago na nga ito eh. Okay. Pero nanghiram muna ho kami ng telepono. Gayunpaman, ngayong Biyernes ng umaga, ang ating pong magiging simpleng tanong ay, bago o luma? Uy, bakit bago o luma? Siyempre sabihin nyo, bago ho kami sa bago. Tingnan natin muna. Bago o luma, sapagkat ang ating pong ebanghelyo ngayon, hinango kay San Lucas, Kabanata 5, mga talata 33 hanggang 39, ay patungkol doon sa question about fasting. Na kung saan, nakita nitong mga Pariseo na ang mga alagad ng Panginoon, ba, yung ilan naman ilan, no? Na ay malimit magayot manalangin yung kay Juan, bakit daw yung kay Jesus ay patuloy sa pagkain at pag-inom? Ba, may ilang nagtanong ng ganun. Ay tuloy, sumagot si Lord. At maganda sagot ni Lord Gumamit siya ng una, nilinaw niya, hinahayaan ba ninyong hindi kumain ng mga panauhin sa kasalan habang kasama pa nila lalaking kinasal? Di ba hindi? Binalikan niya ang motivation kung ba't may fasting. Ang motive at dahilan. Tapos, sinundan niya ng isang talinhaga o isang parable uli, patungkol naman doon sa lalagyan ng alak. Ngayon, ang tanong ay, bago o luma? Mukhang may paglalaban, Hindi. Pakinggan niyo mabuti ito. Ang isa o dalawa pa lang katotohanan ng simbahang laging naririyan, alam niyo kung ano? Reform at renewal. Hindi dahil lagi ang simbahan ay luma-luma at hindi dahil ang simbahan ay laging kung anong bago siyang tatanggapin. Kundi, mayroong katotohanan ng simbahan. Reform at renewal. Ano yung reform? Reform, pag pinagbalikan po ninyo sa Vatican II, yung Gaudium et Spes, napakahalaga lagi sa simbahan, yung reading of the sign of the times. Kung ano yung nangyayari sa simbahan, kung ano nangyayari sa katotohanan ng simbahan patungkol sa mundong kanyang kinabibilangan. Nagre-reform ang simbahan. Una, sa dalawang dahilan. Maaring nagre-reform ang simbahan sapagkat ito ang kailangan sa panahon. Ikalwa, nagre-reform siya dahil meron ng, kumbaga sa kanya, mali na sa mga ginagawa or interpretation sa katotohanan ng simbahan. No? Maraming katotohanan, katulad po nitong nangyari sa mga Pariseo. Kaya simbahan, ang tawag lagi is always in reform. Tapos bukod sa always in reform, the church is always looking at the times so that it can adjust. It can read the times and then be a sign of the times. Pero may isa pang katotohanan. Ano yun? Renewal. Ano yung renewal? Si Lord, parang ang tingin nila dito ng mga Pariseo, may dalang bago. Hindi, sa totoo lang, hindi bago ang dala ng Panginoon, kundi ang gusto ng Panginoon, ibalik sa tunay na kahulugan ng batas. Ibig sabihin, mas nauna pa. Renew. Pagpapanibaguhin yung tunay na kahulugan ng mga batas. Naalala nyo minsan na parang nakain ito ng mga butil-butil sila sa araw ng Sabado, yung mga alagad ng Panginoon. At sinabi, bakit nakain ng mga alagad mo sa panahon ng Sabado? At sila ay nangunguha. Hindi sabi nagtatrabaho, sabi ng Panginoon. Ano sabi? Ang Sabat o ang Sabado ay ginawa para sa mga tao, hindi ang tao para sa Sabat. Binalik niya uli. Kita nyo, si Lord, hindi niya binabago talaga kundi ibinabalik niya muna yung nauna, yung tunay na kahulugan ng lahat. Na kung pagbabalikan nyo, laging simple-simple lang. Mahalin ng Diyos na higit sa lahat at mahalin ng kapwa tulad ng ating sarili. So, may dalawang bagay po. Hindi talaga tayo namimili sa bago o luma. Kundi dapat alam natin kung paano yung bago ay ibabagay sa luma at ang luma ay magiging mukhang bago. Hindi ho siya kwan. Sapagkat sa simbahan, ang pangunahin nating laging gampanin is reform at renewal. No? Pagbabago at pagpapanibago. Okay? So sana makita natin po sa buhay din natin ito, hindi lamang ito pang simbahan, kundi pang personal din ito. Na sometimes we have to make reforms, reform ourselves. No? Talagang na-adjust tayo sa panahon din naman. Hindi maaaring laging, pero hindi ibig sabihin lahat ng nasa panahon ay tama para sa atin. Kaya meron din tayong dapat pagbabasa ng panahon. Pero sa ganun pa rin katotohanan, kailangan sa isang Kristiyano na babalikan niya yung tunay na mga hindi nababago at dapat pahalaga niya sa buhay niya. Yun ang tawag naman, renewal. Okay po. So, sige po. Balikan na po natin ang ating mga pagbati.
Batiin po natin siyempre mga members natin ng Apostolado ng Panalangin ng happy birthday, sina Sister Yolanda Rodil at Rosalia Molbog. Happy birthday po sa inyo. Gayon na rin pagbati natin ng happy birthday kina Rosa Constantino, Loreline Robles, Jonathan Landoy, Ralph Lacobos, Karen Layag, Angelica Latorena, Maria Crizelda Revilla, Chona Marasigan, at Arlene Ordiliano. Okay, happy birthday po sa inyong lahat and blessings at kayo po included sa aming prayers. At syempre po, ang lagi nating paanyaya sa inyong lahat, always be cyber missionaries, evangelize to social media. Follow, share, like po itong ating mga page, itong ating FB at Thought for the Day, ang ating po namang Instagram at Thought for the Day din, and ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. Okay po. At syempre, ang huwag din kalilimutan lagi, nagbabanibago at nagbabago. Hindi to magbabago. Always be blessed and be a blessing. Ingat po kayo.